Good morning, dear brothers and sisters in Christ. Once more, we are here in our dawn prayer
We come together to worship God, who offers us freedom through our Lord Jesus Christ. For Christ has set us free from sin and death, that we might live to God's glory and praise. We have not received a spirit of slavery to fall back into fear. We have received the living Christ, that we might be children of God. Come, let us worship the Lord. Guide me, O thou great Jehovah, pilgrim through this barren land. I am weak, but thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. Bread of heaven, feed me till I want no more. Feed me till I want no more. Open now the crystal fountain, whence the healing stream doth flow. Let the fire and cloudy pillar lead me all my journey through. Strong the deliverer, be thou still my strength, my shield. Be thou still my strength and shield. When I tread the verge of Jordan, beat my anxious fears subside. Death of death and hell's distraction, then be safe of Canaan's side. Songs of praises, I will ever give to thee. I will ever give to thee. Let us pray. Yes, O God, Father, Son, and Holy Spirit, we humbly come before you. We humbly come before you this very moment, thanking you for the gift of life. You have protected us for the past night. You have awakened us this morning, ready to praise you, ready to exalt your most holy name, ready to be of your service to your church, to all your people, and to you. God, as we have this dawn prayer, prepare our hearts for worship. Prepare our hearts to receive your word. Prepare our spirits to receive miracles, to receive your healing mercy. Bless our preacher. Grant him wisdom, that he may be able to share your words. Words that give us inspiration. Words that give us strength to move on. In your name of Christ, we offer this prayer. Amen. Amen. Please be seated. Friends, our preacher today is none other Brother Siegfried. Good morning po. Good morning. Good morning po. Good morning po maging sa ating mga nanonood online. Ayan. Shall we pray? Lord, we just want to
thank you. And Father, we just want to praise you for this beautiful morning. And we pray that you open our hearts and mind, Lord God, as we listen and study your word. May your spirit be with us, Panginoon, speaking to us, Panginoon. And Lord, I also pray for myself. Hayaan mo po na ikaw po yung makita, ikaw po yung marinig sa lahat ng aking sasabihin. At kung ano man po yung preparation na ginawa ko, Panginoon, I pray that na ikaw po ang manguna sa aming devotion at mensahe ng buhay sa umagang ito. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning po ulit. Good morning po. Mapagpalang umaga po, Pastor. Ayan. Kung tayo po ay susulat ng isang kwento o magkikwento, at madalas po ganito yung nagiging pattern sa ating mga napapanood na pelikula, sa ating mga nababasang kwento sa libro. Ito po yung sa umpisa, masaya, pagkadating sa gitna, magkakaroon ng conflict at struggle, at pagdating ng dulo ay masaya yung ending, happy yung ending. Ganito po yung normal na kwento na ating napapanood, nababasa, at ine-expect marahil. But the book of Ezra is actually a different book. Ang book of Ezra po ay nagsimula siya, yung first 3 chapters ng book of Ezra, ay nagsimula siya sa story ng pagbibuild ng temple. And the missing articles from the temple of God, dahil dinala po ito sa Babylonia, dahil naging captive po ang Israel ng Babylon, So dinala yung mga missing articles are returning na, bumabalik na siya doon sa Israel. And then the people are also returning from Babylon to Judah. And these are the people that were transferred, na dinala doon sa Babylon. These are Israelites na dinala doon sa Babylon dahil para maging prisoners. So ngayon, sa Book of Ezra ay bumabalik na sila doon sa kanilang homeland. From prisoners, they are now living sa kanilang homeland. And 7 months after they were settled, they began to rebuild the altar. Then they rebuild the Lord's temple. So the first 3 chapters of the book of Ezra actually tells us the works that we can do for the Lord. Or sa term natin ngayon, or pwede nating sabihin that this is our ministry. These are the things that we do for the Lord. And then, pagdating doon sa last 3 chapters, that's chapter 8, 9, and 10, yung ending ng book of Ezra, tells us a very important story. Nag-end ito, the book of Ezra ended in repentance. Kaya ako sinasabi, parang kakaiba yung book of Ezra. Dahil, imagine, nag-start siya sa napakagandang vision na mag-rebuild tayo ng altar, mag-rebuild tayo ng temple. And then, nag-end siya sa repentance. Parang kakaiba talaga yung story. Di ba po? Parang it ended in repentance. It tells us a very, very important story. At nung pinagbubulay-bulayan ko yung book na ito, napakaganda ng story na ito. It tells us about the story of the heart of the people of Israel.
It tells us that while it is important to do our ministry, the ministry of our faith, it is also equally important to not neglect our hearts. Habang ginagawa natin yung pagsaserve sa Lord, let us not neglect yung ating mga puso. Jesus knew this principle, mga kapatid. That's why, naaalala niyo po ba yung Beatitudes, yung Sermon at the Mount? Jesus addressed pure hearts doon sa Beatitudes. Sabi niya, "Blessed are those whose hearts are pure, because they will see God." That's Matthew chapter 8. Sabi niya, pinagpala ang mga may mabubuti at dalisay na puso dahil makikita nila ang Diyos. When we open our hearts to the Lord, it is like saying, "Lord, ikaw po yung maghari sa akin. Lord, ikaw po yung manguna sa buhay ko. Lord, I surrender my heart to you dahil gusto ko ikaw yung kumilos sa akin." That's how important it is. We are opening our hearts to the Lord. Naalala ko tuloy yung isang kanta, sabi nung isang kanta, "Banal mong tahanan." Sabi dun sa verse, "Ang puso ko ay dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba ako at nagsusumamo. Na paging dapatin mo na ika'y mapagmasdan, makaniig ka at ako ay pumisan sa iyo." Tas pagdating purun sa chorus, sabi dun sa chorus ay, "Loobin mong ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman." When we open our hearts, it's like saying, "Panginoon, loobin mo na ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, maging daluyan ng papurit pagsamba, at maghari ka sa aking buhay." And Jesus knew how important this is. That's why in Matthew chapter 5, kung babasahin natin yung Matthew chapter 5, actually the succeeding chapters pa, I think that's up to chapter 7, Jesus addressed the issues of our hearts. Remember the teaching about murder? Na pagka may kagalit tayo, iwan natin yung gift natin, let's settle our anger doon sa ating mga kapatid before we offer our gifts to the Lord. That's an issue of the heart. And remember the teaching about adultery? Yung adultery, sabi niya, pagka ikaw ay tumingin sa isang babae nang may kalaswaan sa iyong puso, ikaw ay nagko-commit ng adultery. Again, that's an issue of the heart. And then he went on teaching about divorce, about oaths, being kind to others, loving our enemies, and many more. Those are issues of our hearts. These teachings involve our hearts. This teaching, Jesus knew that our hearts, having a pure heart, is very important in our ministry. When God chose David, sabi niya kay Samuel, "Hindi ako tumitingin sa panglabas na anyo. I look onto man's heart." Nung si Samson ay nag-fail sa kanyang mission,
he learned how to address the issues of his heart. He begged, he prayed for God's mercy. At sabi niya, Lord, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon to be victorious para magapi ko po itong enemy na ito. He learned how to address the issues of his heart. And the prodigal son, when he didn't have any option, he learned to address the problem of his heart. He went back to his father, repented his sin, and asked Father's forgiveness. There are many more stories in the Bible that would tell us how important having a pure heart. When we serve the Lord, napaka-importante po that we don't neglect this heart because the God that we are serving actually look into our hearts. The book of Nehemiah and the book of Ezra actually ended and has the same pattern. Nagkaroon sila ng vision that they need to do something in the ministry of the Lord. So they rebuild the temple. Nehemiah rebuilt the wall. But it ended na late nilang na-realize that they are doing something wrong. Na kahit na ginagawa nila yung ministry nila, may mali silang ginagawa. Late na nilang na-realize that they need to address their hearts. They found out that the people of God is unfaithful sa kanilang covenant. They are not hindi na nila sinusunod yung Torah, yung law, no? And it tells us that while they are victorious, they failed to address their hearts. If we want to move forward, if we are to rebuild, let us be reminded, as early as now, mga kapatid, we need to prepare our hearts. Like having a pure hearts. Like David, maybe the Lord is saying to us today, Knox UMC, or kung sino man yung nakakarinig nito, maybe the Lord is saying it to you and it is saying it to me. My son, my daughter, Knox UMC, I am looking into your hearts more than anything. Let me end in a short story, mga kapatid. There is a man na nag-drawing siya ng isang napakagandang puso. And then, pinakita niya yung puso na ito doon sa napakaraming crowd. And sabi niya, look how I drew my heart. Sabi niya ganyan. And people were actually stunned nung nakita nila yung heart na dinrawing niya because its shape was perfect and it looks very flawless. Walang kahit maliit na detalye ng imperfection dun sa heart niya. And then an old man came and challenged this young man. Sabing ganun nung old man, my heart is as beautiful as you. And then tinaas niya yung kanyang heart. At natawa yung bata, sabi niya, nakakatawa ka naman, sabi niya ganyan. Tignan mo nga yung puso mo. It's rough, magaspang, it's uneven, it had scars. It's not in shape. There are edges, some parts were removed. Paano mo yan ikukumpara doon sa puso na dinrawing ko? Young man started to laugh at this old man's heart. At sabi sa kanya nung matanda, sabi niya, dear boy, my heart is just as beautiful as your heart is. Did you see the scars? Each scars
represent the love I shared with the person. I share a piece of my heart with each other when I share love. And in return, I get a piece of heart, which I fix at the place from where I have torn a piece. Napaiyak po, nung marinig ito nung bata, napaiyak po siya, lumapit siya doon sa matanda. At pinunit niya po yung napakaganda niyang puso at ibinigay doon sa matanda. Ano ang matututunan natin doon sa story na to? It tells us, maybe sometimes we think we have a good heart, but actually it's the Lord that sees our hearts. Maybe there is something that we can give to the Lord. Tear a piece of our hearts and give it to the Lord. Proverbs 3, verse 3 and 4, sabi niya, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and good name in the sight of God and man. If we want to say, if we want to broadcast, if we want us to be attractive, if we want our church to be attractive, the key is in Proverbs chapter 3. Sabi niya, write love and faithfulness in the tablet of our hearts. Let us not forget our hearts, mga kapatid. With all the ministry that we are doing today, with all the works that we are doing for the Lord today, let us not neglect that God is actually looking for our pure hearts. If we want to move forward, we need this heart pure in front of the Lord. Shall we pray again? Lord, we just want to thank you for this beautiful message of having a pure hearts. And we ask for your forgiveness kung sometimes nanineglect namin itong pure heart na ito. We just want to surrender our lives to you, Lord. And help us to always na lagi kaming lumalakad sa iyo with the pure hearts, Panginoon, as we do everything that we need to do, Panginoon. As we go out of this church, as we go to our schools, as we go to our work, Panginoon, dalangin namin that we are attractive because we have these pure hearts from you. Help us to be pure always, Panginoon, and help us be attractive because of the love and faith that we have in our hearts. We cannot do it by our own, Father, but you can do it, Lord, to us. And so we open our hearts to you. We open our lives to you, Lord. And right now, we just want you to reign, to be the King, to be the Lord of our lives. All of this we ask in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. As we continue to listen to the music, let us continue to center our hearts
our souls, our spirits to Christ. Maraming salamat po, Panginoon, sa mensaheng aming narinig sa umagang ito. Kami po'y inyong pinaalalahanan na bagamat kami nasa ministeryo o bagamat kami gumagawa ng iyong kalooban, ng iyong kagustuhan, ay dapat naming usisain ang aming puso. Kung ito ba talaga ay nakasentro at nakafocus sa iyo. Baka naman nagmi-ministry kami, subalit iba na ang laman ng aming puso. Hindi na po kayo, kundi ang aming sarili lamang. Salamat po, Panginoon. Salamat sa paalala sa amin sa umagang ito. At sa umagang ito, O Diyos, dinudulog po namin ang ministry na membership care ng aming simbahan. Father, O Jesus, O Holy Spirit, salamat po sapagkat binigyan mo ang simbahang ito ng mga miyembro na makakasama namin sa pag-aalay ng papuri at pagsamba. At bilang inyong mga lingkod, kasama po ng Membership Care Committee, kami inyong inatasan na iparamdam sa lahat ng miyembro ng simbahan na sila'y mahalaga, na sila'y inyong minamahal, na sila'y inyong inaalala. Napakalaking hamon po ito para sa amin. Napakalaking hamon po ito para sa amin. Yung iparamdam sa lahat na welcome sila sa simbahan, na kayo ang siyang laging kasama nila sa anumang sitwasyon ng kanilang buhay. Kung kahit, Panginoon, dalangin ko, tulungan mo kami, kaming mga lingkod mo, tulungan mo ang Membership Care Committee ng simbahan. Kapag nakaligtaan man namin, Panginoon, ang aming katungkulan, kapag di namin ay padama ang pagmamahal mo at ang pagmamahal ng simbahan sa kanila, patawarin kami. Kapag mayroon kaming mga itinatangi
sa mga kasapi ng simbahan, patawarin din kami. Bilang mga lingkod, bilang kasapi ng komite, kailangan naming ipadama at kailangan naming tratuhin ang lahat ng miyembro ng simbahan na pantay-pantay. Turuan mo kami, Panginoon, kung anong dapat namin gawin. Turuan mo kami kung anong dapat namin gawin upang sa ganun ay mapangalagaan pa namin ang mga tupang ipinagkatiwala mo sa amin. O Jesus, aming pinakadakilang pastor, Jesus, our greatest shepherd, lead us, shepherd us. I pray, Lord, for all the members of our church and all those who are worshiping with us right now. Let them feel that they are one with us. Let them feel the care of the church, the care of your workers, the care of the officers of the church for them. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Morning po sa ating lahat. Tayo po ay patuloy na manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming dinadalangin ang church anniversary ng Knox United Methodist Church. Ikaw ang manguna, O God, sa mga committees, sa committee o Panginoon, sa pangunguna ni Kuya Dave, O Lord, Vice Chair si Ate Liz at ang Secretary ay si Sharon. Nawa, O God, ikaw ang siyang patuloy na mag-bless sa kanila. At ang mga balakid nila, mga plano nila ay magkaroon ng katuparan. At nawa ay maging matagumpay, O Panginoon. Gayon din po, Panginoon, ang aming healing night sa pamagitan ni D.S. Rebe Pajardo. Nawa, O Lord, ikaw ang siyang manguna. Patubayan mo siya. Puspusin mo siya ng Santong Espiritu, ng Holy Spirit. O Panginoon, pang sa gayon ay maging mabisa ang mga salita mo, maging mabisa ang healing night, O Panginoon. At maraming tao ang mapagaling hindi lamang sa pisikal na karamdaman, maging sa mga espiritual na karamdaman at pagkukulang ay mapunuan, sapagkat ang banal na Espiritu ang siyang kikilos sa bawat isa sa atin. Gayon din, Lord, ang revival night sa panguna ni Pastor Joey, O Panginoon. I-bless mo siya, ingatan mo siya, at puspusin ang Santong Espiritu. At nawa ay patuloy na bigyan mo ng kapangyarihan ang iyong mga salita, O Lord. Nawa marami ang dumalo, di lamang mga membro, kundi makapag-aya ng mga non-members, O Panginoon. Hallelujah, praise your name. Sa iyo kami umaasa, O Lord, na pangungunahan mo kami sa gawain na ito, O Lord Jesus. Gayon din, God, buong puso kaming nagpapasalamat
sa darating na October 16 ang church anniversary na ang aming speaker ay si D.S. Venerata po, Lord. I-bless mo siya, lukuban mo siya ng Santong Espiritu, at dawa, O Lord, ay maging powerful ang kanyang preaching na nagmumula sa iyo. Hallelujah, praise you. Sa iyo kami umaasa at naniniwala kami na pupunuin mo ang iglesyang ito, Panginoon, na mga taong makikinig. Kasama naming mag-worship sa iyo, O Lord. Kasama naming mananalangin sa iyo upang pagpalain ng iyong iglesia, pagpalain ng mga taong naririto, ang mga membro, gayon din ang mga hindi membro na aming maimbita, O Lord. Nawa, O God, patatagin mo kami sa gawain ito at nawa ang 124th anniversary ng iglesia ay maging kaaya-aya sa iyong harapan. Gayon din, salamat, O Lord, sa buong council, sa pangunguna kay John Ceremonia. Nawa, O Lord, ay ikaw ang maguna sa lahat ng mga officers at gayon din sa ministerial team, O Panginoon, upang sa gayon na ang church anniversary na ito ay maging tagumpay. Hindi namin tagumpay, kundi tagumpay mo, Panginoon. Sapagkat ikaw ang aming itinataas, ikaw ang iyong pangalan, O Panginoon, ang aming niluluwalhati, pinararangalan ng Panginoon. Kaya, O Lord, sa 124th anniversary ng church, basbasan mo kaming lahat. In Jesus' name we pray. Amen. Mga kapatid, marami tayong mga kasama sa church, mga kaibigan, mga viewers na mayroong iba't ibang karamdaman. Sa salandaling ito ay ilapit natin sila sa Diyos. Hilingin natin sa Panginoon ang kagalingan at kalakasan ng ating mga kapatid na ito. Tayo manalangin. Buhay, makapangyarihan, at nag-iisa naming Diyos, noon, ngayon, at sa darating na panahon, nagpapasalamat kami sapagkat malinaw sa aming isip, sa aming puso, na Ikaw ay Diyos na mapagmahal. Ikaw ay Diyos na mapagkalinga. Ikaw ang Diyos na hindi kami iiwan at pababayaan sa gitna man ng mabibigat na karamdaman. Panginoong Hesus, idinadalangin po namin sa iyo sa mga sandaling ito ang lahat ng aming mga kaibigan kasama sa church, kapamilya, kapatid sa pananampalataya na mayroong mga karamdaman. Sila na merong COVID-19 virus, sila na mga nagdadialysis, sila na may mga cancer, sila na may mga hypertension, sila na may mga diabetes, sila na may iba't ibang uri ng karamdaman, O Diyos. In Jesus' name, ang kagalingan, ang kalakasan, ang buhay, O Diyos, ay tumaloy sa kanilang katawang pisikal. Dinadalangin namin, Panginoon, patuloy na maalis ang kapit ng anumang karamdaman sa kanilang katawang lupa
At dinadalangin namin, Panginoon, mararanasan nila ang himala sa kanilang buhay. Panginoong Jesus, Ikaw ang buhay na Panginoon. Ikaw ang Panginoon na nagpagaling ng lahat ng may mga karamdaman nung Ika'y narito sa lupa. Ikaw ang Panginoon na lumakad sa ibabaw ng tubig. Ikaw ang Panginoon na nagpakain sa 5,000 katao mahigit. Ikaw ang Panginoon na bumuhay kay Lazaro na 4 na araw ng patay. Ikaw ang Panginoon na nagsabi, lumapit kami sa iyo kapag ang aming mga pinapasan, suliranin man, karamdaman man, ay napakabigat. At kami, Panginoon, ay pagkakalooban mo ng tunay na kapayapaan at kapahingahan. Jesus, buhay na Diyos, inangkin ng bawat isa na may karamdaman ang kagalingan, ang pag-asa, ang kinabukasan masagana. In Jesus' name, Amen. Magpatuloy po tayo sa panalangin sa ating mga kapatid who sends their prayer requests via online and messages. Hallelujah, Lord Jesus. Dumudulog kami sa iyo sa oras na ito. Idinadalangin sa iyo ang aming mga kapatid na ngayon ay mayroong iba't ibang kahilingan, kagalingan, probisyon, guidance, protection, at marami pa, Panginoon. And as we mentioned their name, Father God, sa sandaling ito, kinikilala po namin ang pagkilos mo sa kanilang mga buhay. As we mentioned their name, Panginoon, sa oras na ito, hihipuin mo po ang kanilang lupang katawan at mararanasan po nila ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Prayer for healing sa aming kapatid na si Roland Rivera na nasa ICU, Panginoon. Dalangin namin na magkaroon na siya ng consciousness upang matuloy ang nakaschedule ng operation. Ang kapatid na Marlene, Panginoon, sa kanyang symptoms na nararanasan. Sa kapatid na Gabriel Rosales, Leti Camara, Duji Vicente, Dr. Lilia Tancua, and Dr. Nikki Miranda, Narc Mendoza, Ruby Tony Vasquez. Ganun din, Panginoon, kay Jerry Lee Malabanan, Mrs. Beloy, Vicky and Kuya Sammy Gonzales, Ian Sabado, and Kuya Bir Santos, Panginoon. Si Baby Ezekiel Canedo, Panginoon, may butas po ang kanyang puso at kailangan niya pong mag-undergo ng surgery. We are claiming for your healing power and successful operation na ipagkakaloob mo po sa kanya. Patuloy na kagalingan, Panginoon, kay kapatid na B. Agolto, Panginoon, sa kanyang cancer mula sa blood. Kay kapatid na Alberto Makaspak Bachelor, complete healing, Panginoon, at ang tuluyan ng malusaw ang mga cancer cell na ito sa kanyang lupang katawan. Kinikilala namin, Panginoon, na ikaw ang aming dakilang manggagamot. At sa buhay ng mga kapatid na ito, Panginoon, makakaranas po sila ng kagalingan na nagmumula sa iyo, sang-ayon sa iyong mabuting kalooban. Ganon din, Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat sa patuloy mong pagpapagaling sa aming mga kapatid. Ang kapatid ng Sister Grace Raro, si Nancy, Panginoon, salamat po. At nakalabas na siya sa hospital. Salamat po sa pagpapagaling niyo kay Sophia Setay, Panginoon. Kay Fidelinda Rowe, Panginoon, sa kagalingang ipinagkaloob mo po sa kanila. Sa provision, sa guidance, sa financial provision,
na iginagawad mo, Panginoon, sa sambahayan ng Erlinda Arcela. Ganon din kay kapatid na Joyce Bongbonga Estrada sa kanyang panalangin para sa kanyang pamilya. Patuloy na kagalingan din ang dalangin namin, Panginoon, para kila Kuya June and Ate Lucy sa kanilang sambahayan. Kay Alex, Panginoon. O Diyos, itinataas po namin sa iyo, Panginoon, ang mga pangalang ito, kasabay ng aming pagtitiwala at pag-asa na ipagkakaloob mo ang lahat ng aming panalangin, Panginoon, para sa mga kapatid na ito. At Lord, kung meron man po kaming hindi nabanggit, kung meron man kaming nakalimutan, who sends their prayer request via online and messages, Panginoon, kilala mo po sila, nalalaman mo ang kanilang kailangan, ang kanilang kalagayan. Kumilos ka po sa kanilang buhay, Panginoon. At ang anumang kahilingan ng kanilang puso, Panginoon, ay ipagkaloob mo sang-ayon sa iyong kalooban. Lord, ang lahat ng panalangin ito ay itinataas po namin sa iyo. At ngayon pa lang, Panginoon, kiniklaim na po namin ang katugunan, Panginoon, sa mga panalangin ito. Salamat po sapagkat meron kaming Diyos na merong malaking puso at taenga na dumidinig at tumutugon sa aming mga panalangin. Salamat po sa pribilehiyo na makalapit sa iyo sa panalangin, Panginoon. Salamat, O Diyos, kay buti mo sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Our hymn tells us that Jesus is our great shepherd, that we need him to lead us, to guide us. Let us declare this, that Jesus is our shepherd, that we are his, and that we will receive his promise to us. Savior, like a shepherd, lead us. Much we need thy tender care. In thy pleasant pastures feed us. For our use thy folds prepare. Blessed Jesus, thou hast born as thine we are. Blessed Jesus, thou hast born as thine we are. We are thine, thou dost befriend us, be our guardian of our way. Keep thy flock from sin, defend us, seek us when we go astray. Blessed Jesus, hear us when we pray. Blessed Jesus, hear us when we pray. Thou hast promised to relieve us, poor
Savior, with the love our bosoms fill. Blessed Jesus, thou hast love us still. Blessed Jesus, thou hast love us still. Mga kapatid, hindi natin malilimutang ipanalangin ang ating rebuilding the temple project. Sa October 16, sa ating 124th anniversary, ipagkakaloob natin muli ang ating mga replica envelope. At bahagi yan ng ating pagsisikap upang maitayo ang ating inaasam-asam na iglesia ng Diyos dito sa Nax United Methodist Church. Tayo ay manalangin. Panginoong Diyos, buo ang aming pananampalataya na Ikaw ang Diyos na bukal ng pagpapala. Buo ang aming pagtitiwala na Ikaw ang Diyos na hindi kailanman magkukulang sa amin na iyong mga anak. Buo ang aming pananampalataya, Panginoon, na Ikaw ang Diyos na magpo-provide sa lahat ng aming kakailanganin sa napakagandang proyektong ito. Panginoong Jesus, huwag mo po kaming pababayaan. Dinadalangin ko po ang lahat ng mga church officers, lalo na ang rebuilding committee. Pagpalain mo ang kanilang mga buhay, O Diyos. Igawad mo sa kanila ang mabuting kalusugan, ang maayos na pangangatawan. Pahabain mo pa, Panginoon, ang kanilang mga buhay. At patuloy, O Diyos, na magaganap ang iyong dakilang layuning ito dito sa church. Dinadalangin ko rin po ang lahat ng members ng Nax UMC. Panginoong Diyos, bigkisin mo kami ng pagkakaisa. Tulungan mo kami na makita yung pangangailangan para sa kinabukasan ng aming mga anak, mga apo, para sa susunod na henerasyon ng iglesyang ito. Dinadalangin ko, Panginoon, ang bawat isa. Patuloy po ninyong patatagin ang aming pananampalataya na sa kabila ng napakalaking halaga na pangangailangan ay hindi namin tingnan, O Diyos, ang aming kakayahan. Panginoong Diyos, huwag naming panghawakan yung aming lakas. Huwag naming panghawakan yung aming karunungan, sapagkat ito ay limitado.
Kung titingnan namin, Panginoon, yung aming kakayahan, kulang, O Diyos. Kaya nga po, ang dapat na tingnan namin ay Ikaw, Jesus, sapagkat Ikaw ay Diyos. Hindi nagkukulang. Ikaw ay makapangyarihan sa lahat. Mapangyayari mo ang ibig mo, O Diyos. Panginoong Jesus, punuin po ninyo ng pananampalataya ang aming puso na kami po'y magsimula na sapagkat pinagpala mo ang aming church, pinagpala mo ang aming mga buhay, at kailanman, O Diyos, hindi mo kami pababayaan. Panginoon, ayaw po naming marinig. Ayaw po naming marinig na sasabihin mo sa amin, paano ko diringgin ang inyong mga panalangin? Wala pa naman kayong ginagawang pasimula. Ayaw po naming marinig, Panginoon, yung sasabihin mo sa amin, 7 taon na kayong nananalangin, wala pa kayong sinisimulan. Nasaan ang inyong pananampalataya? Ayaw naming marinig yun, Panginoon. Ayaw naming marinig na sasabihin mo sa amin, paano ko tatapusin ang inyong proyekto? Wala pa kayong hakbang ng pananampalatayang ginagawa. Panginoong Jesus, pinagpala mo ang iglesyang ito. Sa loob ng maraming taon na kami nananalangin, tumatangis, tumudulog sa iyo, humakbang na ba kami? Panginoong Diyos, nothing is impossible with you. We need a step of faith. Dakilang Ama, tulungan mo kami. Huwag mo kaming pabayaan. Ito ang aming panalangin. Sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Amen. Mga kapatid, pansamantala, matapos tayo sa ating dawn prayer, subalit ito'y magpapatuloy. Sa ating pagtatapos, patuloy nating tanggapin ang walang hanggang pag-ibig, ang hindi nagkukulang na probisyon ng ating mapagkalingang Ama sa langit. Maranasan natin ang lakas na kaloob ni Jesucristo na ating Panginoon. Maranasan natin ang pakikipisan ng banal na Espiritu ngayon at magpakailanman. Amen.